Alright mga katupay, welcome back to my YouTube channel mga katupay. Magandang umaga sa inyo, panibagong araw, panibagong vlog sa araw na ito mga katupay. At ang araw natin ngayon ay Sabado. At araw na naman mga katupay sa pagpapahula ng chichirya mga katupay. At siyempre mga katupay, kung mahulaan nila yung chichirya mga katupay ay mayroon silang 200 pesos. Kasi yung nakaraan mga katupay ay nahulaan nila yung chichirya na yun mga katupay. Yung 250 sana dapat ay ngayon nahulaan na, kaya balik tayo sa 200 pesos pag nahulaan nila yung pangalan ng chichirya mga katupay. Sa mga katupay, ito pala yung pahula natin na chichirya mga katupay. At ito naman yung mahiwagabak natin. At ito yung ipapahula natin mga katupay. Yan yung ipapahula natin. Isda, fish, tropic. Yan. Ito yung papahula natin mga katupay ngayong araw na ito mga katupay. At ang oras natin yung mga katupay ay alas 5:15 na ng umaga mga katupay. Medyo dilim-dilim pa sa labas at maaga tayo dahil malayo-layo mula dito sa tinatirahan ko mga katupay papunta doon sa binibiyahin ko ay malayo-layo. Tamang-tama pagdating doon maliwanag na mga katupay. At siyempre baka pag-prepare naman mga katupay. Sige mga katupay, samahan nyo na ako at tayo magpapahula na. At ito yung papahula natin mga katupay. Sino kayo mga palad na makahula nito mga katupay para magkakaroon na sila ng pag-boundary mga katupay sa araw na ito mga katupay. Alright, let's go mga katupay. Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katupay. At siyempre nandito na tayo sa ating mga kasama katuda mga katupay. At siyempre magbigay na tayo ng saya at pahula mapamamagitan ng ating Mahiwaga Box mga katupay. Alright mga kasama katuda, ready na ba kayo? Wala. Yan, ipakita mo lang yung mga kasama ko, mga tricycle driver. At siyempre pag nahula nila mga katupay, meron silang 200 pesos. Pag nahula nila yung pangalan ng chichirya mga katupay. Alright, ito yung muna natin kalahok. Pangalan mo, Jojo. Okay. Ready na mo, Jo? Ready pa. Tisita na yung sagot mo doon. Kapain mo sa loob. Tapos pagsikas yung sagot kung ano yung hula mo. Okay, ready. Dukot. Shout out. Dukot kamay, dukot. Yan, wala. Silipan na. Okay. Okay, ready na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, sisip! 1! Bulutin mo kamay. Kamay lang. Bulutin mo! Kamay lang. Sisip! Sisip! Oh! Sorry na po! Sorry. Mali! Mga kamay, mali! Mali! Dito. Kaya dito. Alright, mga kamay. Ito yung pangalawa natin kalao. Aking kaibigan. Magkilala sa ating viewers. Dito ulit. Ayan, alright. Ready na. Ano, magpanahulaan ng mga nangyari, may 200 pesos na. 200 pesos na. Galingi. Galingi, 200 yun. Pangalan ng nangyari, magitin mo. Okay, pag tama yung pangalan ng nangyari, mapamagin mo, may panalo ka 200 pesos. Okay, ready? Tapos ko muna yung mas. Okay, wala dito pa na. Oh! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Huwag mo rin, kamay lang. Anong hula mo? Siwi. Mali pa rin. Mali mga kamay. Ito pangatlo natin kalahok. Okay, dito. Ito yung pangatlo natin kalahok mga kamay. Kasi yung nagawa, mali. Sana matama na yung hula mo, no? Pakilala. Anong role natin? Hindi ka na nga. Pakilala naman natin sa ganun. Pakilala naman natin sa viewers natin. Tundim lang. Hill. Alright. Ready ka na? Okay lang yan. Ayan. Okay. Isa lang ba daw? Isa lang yan. Pangalan na chichirya. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Sa Latin muna. Happy. Suotin mo muna ang kamay mo. Kamay lang, kamay lang, kamay lang. Kamay lang. Ano lang pangalan? Ano pangalan? Hilak. Ano? Ano lang kanina? Ano mo? Happy kanina. Happy? Ayan, ito, kakapat natin kalawang ay, kilala mo natin yun. Ate, Hula mo, 200 mo. Galingan, galingan, galingan. 1. Bunutin mo kamay mo, bunutin mo. Kamay lang, kamay lang, kamay lang, kamay lang. Ano wala mo? Parang mugi. Ah! 2, ano? 5, 4, 3, 2, ano na? Ano? 1, wala na. Tanggap na, tanggap, tanggap. Wala na. Wala na lang, oh. Sunod-sunod natin. Pang lima natin kalawang mga kumain. Kalala ka. Pang lima natin kalawang mga kumain. Guys, pakilala mo natin kami. Eh, wala tayo na magbigay ka na ng konti. Okay, rapam. Alright, akin din na. Okay, kapot. Kapot. Kapot mo na. 8, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay lang ha? Ano yung hula mo? Baka na okay. Ito para makita niya. Ano? Ano ba lang siya? 5, 4, ha? Ano no? Tortelios. Pare. Maldek pa rin siya na tumay. Nakalimang kalaban tayo. Okay, hulaan mo lang yung anong pangalan ng ticket niya. Hulaan mo lang naman eh. Wala mo pala sa iyo. Okay. Pangalan mo lang natin. Pangalan. Pangalan mo lang mo sige eh. Pangalan. Mio. Okay, ready na bro. Ticket na. Kamay lang. Ayan, ayan na. Hawak mo na. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bunutin kamay, bunutin mo kamay. Kamay lang. Ano hula mo? Ano ba lang sila? Uisi? Mali, ano naman ba? May pabigyan ka, uisi. Anong brand na uisi? Pangalan. 5, 4, 3, 2, mali na natin ba yung window yung mali. Panganin. Alright mga kapay, ito na yung bang pinto natin kalaw mga kapay. Sana ay maulangan na niya dahil pag wala pa magkaulan ng mga kapay, 3 na lang ulang. Wala na. Kaya kailangan natin mga kapay, 10 lang. Alright mga kapay, ito na yung bang pinto natin kalaw. Viewers natin. Okay, listo sa yan. Ready na. Okay, alam na. Okay, dokot sabay. Yan. Inalog na. Puta. Bunutin mo kamay mo. Mali na naman. Mali na naman mga kapay. Alright mga kapay. Pito pang 8 natin talap ko mga kapay. Salin na natin kung bata ko mga kapay. Kaibigan ko ito mag-story. Ako. Mahilig ka naman yata sa istorya eh. Mahilig ko diba? Abangan mo muna. Ada na ding. So pa niya, baka mo silipin ha. Baka mo silipin. Yan. Hawak mo na ding, hawak mo na.
Oh, kapain mo na siya kung ano pangalan ng Cecilia. Oh. Sabi ko na yung toy ko eh. Oh, ano hula mo? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ano yung pangalan? Oh, ano pangalan? Ha? Bunutin mo muna yung kamay mo. Kamay lang wala. Kasi, Oh. Bunutin mo muna, bunutin mo muna. Ate. huwag mo ilabas, huwag mo ilabas. Kamay lang, bunutin mo. Yan na, bunutin mo. Huwag ka mawaway. Huwag mo dali niya si Siria. Iwan mo na talong. Iwan mo na talong. Iwan na si Siria, iwan mo. Bunutin mo kamay. Ano mo? Baklings! Baklings! Backlinks na. Baklings! Baklings! Yan ka lumang makakaya ka na si Siria. Mali mo yung katupay. Baklings! O, ikaw pa. Mali. Mali, wala. Ah, game, ikaw. Oh. Ang pangalan mo na. Wala ba? Ang pangalan mo na. Okay. Anong bahay number mo? Huwag na yung number. Tudukot na lang. Sige. Kamay na nga. Okay. Alright. 10. Huwag mo ilabas. Dito na nga. Yatos. Ha? Yatos. Yan, mali. Baka mo na. Bulungan mo. Ito, 8. Magsiyam. Oh. Wala, sayang niya. Sunod. Wala, sayang. Alright mga katupay, pag-siyam na to mga katupay, natin ko na mga katupay. Pag hindi maulaan, isa na lang kulang. Okay, kaya sa viewers namin. Baka nakalimutan na. Huwag kayo mo mag-subscribe. Mag-subscribe na kayo mga katupay. Okay, dukog, kaway. Wala, nadurog. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alam mo na kami, no? Ay, kapang kapay. Ano hula mo? Wala. 4, 3, Kulay! Nako! Ay, nako! Nako? Malayo. Toy, dini ka, Toy. Malapit na natin sa kayakin eh. Layo. Ano? Alright mga kapatid. Ito na yung pang-sampo natin kailangan mga kapatid. Last na ito mga kapatid. Pag wala makawala sa sunod, kasama rin naman tayo. Ano? Ito na yung pang-sampo mga kapatid. Alright, ang pangalan mo. Pagkilalaman natin yun. Alright, Joel. Ready na? Okay. Meron po tayo kumakain dyan, oh. Serya! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Richie. Alright mga kapatid. Nandyan na yung kung anong laman itong susunod. Kung nanonood ka, alam mo na. Ngayon, panghuli siyang mga kapatid, kalahong natin. Tama man o mali yung kanyang hula, ilalabas ko na itong kung anong laman dito. Last na, panghuli na. Tama man o mali. Ako na bubunod. Ano yung hula mo? Richie. Richie, mga kapaya, Richie. Ngayon, sige, laban ko na kung tama ba yung hula mo. Mali! Alright mga katupay, wala nakahula sa tapadong ito sa ating pahula sa Nigeria mga katupay. At siyempre sa susunod nating pahula mga katupay, magiging 250 na sa mga katupay dahil wala nakahula sa ngayon mga katupay. At saka dito na rin magtapos yung ating pahula mga katupay kasi nakasampo na. At saka tapusin ko na dito yung video. At siyempre bago tayo magtapos, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman at click na button bell at click all mga katupay para magiging updated ka na sa lahat na i-upload ko mga video mga katupay. Alright! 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 Next vlog! Bye-bye! Kinaya na yun, Jujiro!